Hi mo siya, hi. Hi, sabihin mo, hi. Showtime daw. Showtime ka daw. Showtime, sabihin mo. Ooh. Tama na. Play na niya. Mali pa, bamuran mo eh. Pagdaldalan tayo pa. Ay, ano daw sabi ni Pepper? Tapos, si Corinne, anong sabi ni Corinne? Tawag mo nga si Tito. Tito. Tawag mo, bilis. Ay. Tito. Ay. Si Pepper, paano kasi si Pepper? Panyagapan na. Paano kasi si Pepper? Halika na kayo. Paano kasi si Pepper? Makatulog.